product para lagi kayong healthy, hindi basta-basta magkakasakit. Okay? So, kung may mga tanong when it comes to health, open po yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline. Of course, sa mga may upcoming event tayo sa mga taga Sorsogon. Magkakaroon pong gagawing free health consultation that will be on November 27, 8 a.m. to 3 p.m. dyan sa CMD Center in front Iglesia ni Cristo Chapel sa Balogo, Sorsogon City. And the following day, free health consultation ay gagawin dito sa Legazpi, CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. Kung may mga latest laboratory result, pakidala nyo po, okay? So, yan muna yung ating announcement para sa inyong lahat. Of course, yan, mga taga-Legazpi, malapit na pala yung December year-end event natin, December 6. December 6, 9 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. So, member or non-member, invited po kayo maka-attend dito. Opo, para kayo po ay ma-update and of course, pwede kayo mag-avail ng ating mga ibababa na promo. Paano kayo maka-attend dito? Libre, simple lang, bili lang kayo ng isang 30 ml CMD, 630 with freelance at pwede kayo mag-avail ng ating promo. At syempre, may mga paraffles na naman tayo dyan kasi it's a year-end event, okay? So anyway, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Hello kay Ma'am Marivic Keremit dyan sa CMD Center in Santo Domingo, Albay. O mga taga Santo Domingo, Albay, pag kayo nagpunta dyan sa CMD Center in Santo Domingo, free health consultation po kayo. Take advantage po at hindi nyo na kailangan pumunta pa ng Legazpi para sa pangangailangan nyo na mga produkto na tried and tested. Tried and tested naman talaga yung ating mga products. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Okay? Sa mga tao na hindi na regular magdumi, meron tayong solusyon dyan. Ang ating CR juice, magsi-CR ka talaga. Kasi dapat malinis ang ating mga colon. Kasi pag hindi malinis ang mga colon natin, delikado ka, magkaroon ng colon cancer, colorectal cancer, almoranas, tataas ang BP, ang blood sugar, maapektuhan ang ating mga puso, ang ating mga heart. So, with our products, iba't ibang klaseng health problems ay pwedeng matulungan. Kaya yan, sa mga listeners natin, ito po yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. So, may mapapakinggan tayo ngayon. Isang kwento ng kagalingan. Ito talaga common to sa mga kalalakihan, nag-edad 40 up. Kung hindi ka naging maingat, delikado, magkaroon ng problema sa prostate. Pero hindi naman lahat. Yung mga taong maingat sa lifestyle nila, pwedeng hindi nyo to ma-experience. So, pakinggan po muna natin ang kanyang kwento. Paano nakatulong yung ating HCI CMD. Pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Daet, Camarines Norte. Nag-conduct ng health symposium, pero meron ditong napakinggan ko na ang ganda ng kanyang kwento. Nanay, anong pangalan, taga saan ka, at ano yung magandang experience mo sa paggamit ng ating produkto? Ako po ay si Rufina Pajares sa San Lorenzo, Barangay Matacong,
ang edad ko po ay 75. Oh. Ang experience ko po sa CMD ay ganito po ang pangyayari. Ang aking asawa po ay hindi nakakaihi. Nagpunta po kami ng provincial, nilagyan. Huwag ka na mention ang pangalan ng doktor, ha? Iyo po. Ang provincial ay kinabitan po ng catheter. Pagkatapos po, nung aalsa na po, di na po kami inintindi. Tapos po, nung namahapon na po, maalas dos na, di kami iniintindi. Nag-alis na po kami. Nanghingi kami ng tulong sa kaibigan naming doktor. Doon kami po dinala sa Talubatib. Ngayon po, naalsa na po siya ng catheter. Siya po ay nagkabit ng catheter ay 4 na buwan. Noon po ay saka po ay, sige po ang palit niya ng catheter, ay ang sinasabi po ay uopera na, hinihingan po kami ng 100,000. Ay wala naman po kaming maibigay. Naisipan po namin na bumalik kami sa CMD. Nagpagamot na po siya doon. Ngunit naglipas po ng 1 taon, hindi na siya bumalik. Nang bumalik po kami, may catheter na. Oh. Di nagbili na po kami ng CMD. Sinarili na lang na po namin na tangkasin ng catheter. Nagbili po ako ng yung ringgilya, saka ko po inalis yung catheter. Noon po, doon ko na po pinagpatuloy namin ang paggamit ng CMD hanggang ngayon. Oh, ilang drops per day iniinom ni tatay? Ay, kuwan po, 60 po sa 1.5 na tubig. Dahil yun po mga sa ko. Yun po ay iniinom niya maghapon. Araw-araw po, 1 puno doon. Ngayon po, malakas na po siya, naganda ang katawan niya, yung kutis po niya naganda, na pirmi na po siyang nagraragpas sa nyugan, nagpapalaw. Kaya po, ang buhay po niya ay nasa CMB at pinalakas siya hanggang ngayon. At kaya po, habang nabubuhay daw po siya, hindi siya matigil ng CMD. Para po siya ay gumaling, siya ay magpatuloy na hindi na siya magkasakit. Pati po ako, nagtitake na din po ako para po ako ay lumakas na hindi naman din magkasakit. Yun lang po at marami pong salamat sa CMD. Una-una po ay sa Panginoon. Yes, nanay. Ayun, pangalan niyan, Rofina Pajares, taga Matacong, San Lorenzo. Prostate problem. Sa mga kalalakihan, kung ganyan ang problema nyo, nako, makalain mo yun, 4 months na nakakatheter. Oo, pero eto ngayon, isa rin to. Patandam, taga ano rin to, San Lorenzo. Wait lang ha. Number 39. Oh, kaya pa ng oras natin. Kasi gusto kong i-prove sa inyo na ganun kaganda talaga yung ating mga produkto. So pakinggan po natin to. Hello po sa lahat. Nandito po ako ngayon sa Daet Camarines Norte para sa gagawin namin na health symposium para dito sa mga taga-Daet. Meron ditong naunang napakagandang kwento ng kagalingan paano siya natulungan ng ating product. Sir, anong pangalan po? Edad, taga saan po kayo? Ako po si Salvador Abram, taga San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Ilan yung edad po? 55 pa lang po sa ngayon. Sa edad mong 55 years old, sigurado ako nagkaroon ka ng health problems kung kaya nandito ka ngayon. Ano po yung naging health problem niyo, sir? Nagkaroon po ako ngayon pong nung January mga 20 ay hindi po ako nakaihi. January 20... Ngayon lang pong taon na ito, 2023. 2023. Okay. Ngayon po ako ay nagpapunta po sa doktor. Ano po ako, sinilip po niya at hindi pa ako nakaihi. Ang sabi po niya ay napakalaki ng prostate ko po. Kaya po, kinangailangan po akong kinatitir po ng 2 buwan at 20 days. Sabi ng doko kasi hindi po ako makakaihi. Tapos sabi po niya sa akin kailangan po akong i-BMC at doon po ako ililisa at kakayurin po para daw ako makaihi. Huwag ka lang mag-mention ng pangalan ng doktor, sir, ha? So, 2 months nakakatheter kayo? And 20 days. And 20 days. Kumusta naman po nung nakakatheter kayo? Ay, hirap na po ako. Kasi po, kahit kumilos, halos hindi pa ako makatulog, halos 1 linggo na. Tapos, wala pa akong ganang kumain. Tapos,
nagkaroon pa po ako ng bleeding mga 1 linggo. Hindi po ako nagdudumi ng tunay. Lahat po dugo. Dumi, dugo. Dugo po. O yung ihi nyo po, kumusta? No, yung ihi ko po, kasi nakakatiter naman, napupuno naman yung bag. So, more than 2 months kayo nakakateter. Ano bang, may pagbabago ba o lalo kayong nahirapan? Noon po, nung narinig ko po sa radyo, kasi hirap na po nga ako at nakakatiter ako, narinig ko po sa radyo, ma'am, na si MD, marami po nagpatuto na sa prostate, tungkol sa prostate na si MD ay gumaling na at nakaihi. Nag-try po kaming dumana yung asawa ko. Habang nakakatiter po ako, galing po kami sa doktor. Nagbili po ako nito. Itong tatlo. Tatlong ito, Power Yan yung Trio. Power Trio. Oo po. Mga 1 linggo pa lang po, ako nag-iinom, naramdaman ko po na yung pusong ko ay hindi na mapdi. Tapos sabi ko sa asawa ko, nakakahinap yata ako, patanggalan natin yung catheter. Tapos hinintay ko pa po mag 20 days bago ko po pinatanggal kasi nagpasigurado po ako, baka ako tanggalin ng 1 linggo pa lang, di talaga makaihi. Ay di, sa madaling sabi po, pumunta po kami sa Doctor Hospital, doon ko po pinatanggal ng gabi. Pagdating ko po sa bahay, hanggang po sa ngayon, tuloy-tuloy na po yung ihi ko, hindi na po barado. Kaya nagpapasalamat po ako dito sa Power Trio. Kasi nung gamot pa lang po ng doktor ko, magdadalawang buwan na po, January, February, kasi March 10 lang po ako nagsimdi. Parang wala pong pagbabago. Kasi sabi ko, dapat makatulong itong narinig ko sa radyong CMD. Opo, sir, may recommendation ba sa'yo kung operation or what? Meron po, sabi nga sa akin ng doktor ko na kailangan po akong operahan yung kakayorinda po ng laser. Magkano yon? Sabi po sa akin, 100 to 80,000 pesos. Ay sabi ko po, 1,000 hanggang 80,000 pesos po yung magagastos ko sa doktor. Pero pa daw po yung sa labas na mga kung anong bibilihin. Ba't hindi po kayo nagpa-opera? Ay wala po nga kaming pera kasi mahirap lang daw po kami. Kaya sabi ng asawa ko, delikado pati yan na niyang kayuring kanyan. Kaya magsiimdihan niya tayo. Pagkagaling namin sa doktor, nagbili na kami nito. Kaya, So, ngayon, sir, ilang buwan ka nang gumagamit nito? mga 1 buwan pa lang po, ma'am. Nung April 10. April 10. Tapos ngayon 15. Nag 1 month tong April 10. Opo, ma'am. Oo, so maganda na kaagad yung resulta. Maganda lang result. Kumusta na yung pag-ihi nyo po? Normal na, ma'am. Malakas na. Ay talaga. So aside nung prostate problem, may iba ka pang health problem na natulungan ng product? Meron, ma'am. Yung unang-una po nga, yung sinabi ko na 1 week po ako nagdudumi ng dugo. Nawala po yun. Tapos, yung parang inasma, ma'am, ako, inaasma. Pag matutulog ako sa gabi, parang may pusa sa dibdib ko. Ngayon po, wala na, ma'am. Oo. Pero yung sabi mo, may pinainom sa yung mga gamot? Meron, ma'am. Magkano yung inabot ng mga gamot mo? Doktor ko po, yung isa sa gabi, isa sa umaga, inaabot po ng 7,500. Na 3 months po iinumin. Pero walang pagbabago sa iyo. Naramdaman ko, ma'am, na parang kulang. Hindi nagbabago kasi 2 buwan na nga at 20 days akong nakakatiter. Hindi pa din tanggalin. Pero dito sa 1 week lang may pagbabago na. Mayroon na, ma'am. Oo. Paano mo nalaman itong ating Power Trio? Palagi, ma'am, ako nakikinig sa radyo, tapos yung mga nagpapatuto tungkol sa may prostate. Kaya sabi ko sa asawa ko, magbili tayo niyan, itry natin. Kasi hirap na po ako nakakatiter. Masakit na yung pusong ko. Oo. Sa family niyo po, ilan na kayong gumagamit ng product natin? Ako pa lang, ma'am. Si Mrs. wala bang health problem? Wala pa, ma'am, ngayon. Okay. So, salamat sir sa pag-share. Anong message maibabahagi mo sa mga makakapakinig sa iyong testimony? Doon po sa mga kagaya ko po na may problema sa pag-ihi, yung lalo na sa prostate at kung ano pa man ang mga sakit ninyo, sana po itry po ninyo itong CMD Power Trio at malaki po talaga ang pagbabago. Kaya po, kung saan man po kayong lugar,
At marami man po silang mga outlet ng CMD, pwede po kayong bumili. First time mo ba mag-attend ng symposium? First time ko lang po ma'am ngayon. Okay, pangalan po at taga saan po uli? Ako po si Salvador Abraham, taga San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. At nagpapasalamat po ako sa CMD at Power Trio at ako po natulungan na hindi na po ako maoperahan. Ayun, di ba? Actually, sa mga taga Camarines Norte, pag kayo nagpunta dyan sa ZMD Center in Daet, libre kayo magpakonsulta, ha? Oo, daliin ko may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. At syempre, meron tayo dyan. Yung upcoming event natin, ito ha, ulitin ko sa inyo. Free health consultation ay gagawin ngayong November 27 sa ZMD office in front Iglesia ni Cristo Chapel sa Balugo, Sorsogon City, 8 a.m. to 3 p.m. Ano yan, Thursday. Sa Legazpi, free health consultation ay gagawin November 28, Friday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi. And of course, year-end event natin sa LCC Event Center, mga taga Legazpi, yung mga malalapit dito sa akin, kailan yun? December 6. Year-end event natin, December 6, Saturday, 9 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bili lang kayo ng isang 30 ml CMD 630 with free lunch at pwede kayong, may raffle ticket na yan, and then pwede kayong mag-avail ng free health consultation at saka, ano yan, free health analysis. Opo, meron tayo niya na offer sa inyo. Saka pwede kayo mag-avail ng promo na ibababa natin. That will be December 6 in Legazpi City. And syempre mga taga-Daet, same event ay gagawin po dyan on December 20. December 20, Saturday, 9:30 a.m. at Juscel's Garden sa Diego Liña Street, Barangay 7 in Daet. And the following day, syempre, andyan ako sa Labo. Opo, sa Labo, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. din po. That is a year-end event. Oo. At syempre, meron din mga dagdag pang mga event natin. Pero, ang bilis ng oras. Iwan ko uli sa inyo ang aking text hotline, 80939 9040717, 0939-9040717. Para sa mga taga Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, hanapin lang CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Juscel's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Cornel Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali in front Tugus Elementary School. Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy in front Labo District Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balani. Holito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Salvacion, Jose Panganiban. Susan Korea Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagoon, at sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia, malapit sa Daet Public Market. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi. Sa Anas Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Okay. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlen Street,
Santa Cruz, Naga City, sa Dortory Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop, JC Marketing, LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilao, Dragay, malapit sa Ragay Central School. Sa area ng Catanduanes, hanapin lang Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, andiyan din si Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, CMD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro, Emma Linda Lagak, Porokwan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, sa Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagong Bayan, Masbate, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Ma'am Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Casillas, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Butika, British Street, Magallanes, Sorsogon, Ricial Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran, Technical Vocational School, Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. CMD Office, second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Taas po yan ng Soreco, mga taga Donsol. Free health consultation po kayong yan sa CMD Center in Donsol, Sorsogon ngayong buwan ng November. Yan, punta lang kayo doon. Okay, sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building at top 711 Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalyer, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Nandyan si Ma'am Marivic Kiremit. O yan mga taga Santo Domingo, Albay. Free health consultation po kayo dyan sa CMD Center in Santo Domingo. Opo, punta lang kayo at open dyan Monday to Friday. Okay? Yan. Jeremias Balia, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Sa Second District of Albay, of course, yung aking center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Danvers Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bogtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito, Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito, Ma'am Josephine Racho, Balina Daraga, Albay. Ma'am Susana Liabanes, Kidako,
Daraga Albay, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay, Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay, in front Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga Albay, Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi, Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi, sa 3rd District of Albay, Ma'am Asuncion Liena Rezas, Inamnan Grande, Ginubatan, sa Liena Rezas Store. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon, Rexy Sardinia, Sardinia Store, beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS, at may CMD office tayo, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Rizal Street, Mercado Jovillar. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Procto, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Hill, Rijalde. So, 9 Days Street, Saban, UWAS, Albay. O yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount. Basta kayo po ay member. Opo, lalo yung mga sari-sari store. Opo, lagay lang kayo ng signage. CMB available. O, di ba? Opo, nakatulong ka na, matutulungan ka rin. Dahil kayo po ay kikita syempre. Connect to us. Oo, wide market tayo. Okay? So, iwan ko na lang uli yung aking text hotline is 0939 9040717, 0939-9040717. Of course, yung mga mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, palitan na ng HCI Coffee. Our HCI Coffee is an alkaline coffee. Napakasarap at hindi pwede magdagdag ng acidity sa inyong katawan. Okay? So, ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Hello kay Ma'am Josephine Racho. So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.